ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Ang Central Pangasinan Electric Cooperative o Sintelco ay patuloy na nagbibigay ng paalaala sa mga consumer hinggil sa kalagayan ng serbisyo ng kuryente na kung mababa ang voltahe at kung may biglang pagkawala ng supply ng kuryente sa inyong mga lugar, agad itong ipagbigay alam sa punong tanggapan ng Sintelco sa San Carlos City o itawag sa telephone number 532-2222. Ang paanyaya ay mula sa Sintelco Point Management and Staff. Pasko ay panahon ng pagbibigayan, pagmamahalan at higit sa lahat pagpapasalamat sa ating poong may kapal para sa lahat ng mga biyayang pinagkaloob sa atin. Lagi po sana tayo magpasalamat sa lahat ng mga biyayang ating natanggap, hindi lang ngayong panahon kundi sa lahat ng oras. Bagamat nakaranas tayo ng mga pagsubok sa ating buhay, ay huwag tayong panghinaan ng loob dahil sa kabila nito'y mayroong darating na mas magandang bukas sa atin. Ako po si James Bautista Tirado from Malasiki, Pangasinan na bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Aksyon Radyo Hataw! Humahataw ng mga issue at expose, lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host, Grabe ha, nagbabalik po mga kaibigan, Aksyon Radyo Hataw. Welcome na naman ho mga kaiwaksyon. At kasama niya pa rin, Aksyon Nahikam da sa Pasyon. Ating Master Control pa rin, Aksyon Conrad Alvarez pa rin mga kaibigan. Di pa rin nawawala ho. Abay, kamusta ho mga kaibigan ha? Kamusta mga ka-aksyon ha? Medyo, alam mo ba Aksyon Conrad ha? Medyo sobrang traffic ngayon sa Dagupan ha? Hindi lang medyo ha, sobra ha? Ewan ko, tapos na yung holiday ha? Pero sobra pa rin ang traffic ha? Diyan sa may A.B. Fernandez Avenue kanina, alam mo yung kanto ng MH Del Pilar, sa may crossing doon, hanggang diyan sa may tulay, bago tulay, 4 ang poso na nariyan, ha? Oo, nagmamando ng traffic, ay nako. Kaya kayo mga ka-aksyon, ang pupunta ko ng Dagupan City, ay magbaon-baon ho kayo ng ingat ho ninyo mga kaibigan, ha? Magbaon-baon po ng ingat mga ka-aksyon, dahil matindi ho ang traffic dito pa sa lungsod ng Dagupan hanggang ngayon po mga ka-aksyon, ha? At yung mga kaibigan ho natin dyan na nakatutok po sa ating ngayon sa Aksyon ng Radyo, ha? Kamusta ho kayo, ha? Shout out! Kamusta ho kayo, ha? Na-miss ko kayo mga kaibigan. Alam nyo, medyo matindi yung nangyari nitong nakaraang Sabado, Aksyon Conrad, ha? Mantakin mo, ha? Buena mano sa Pangasinan, ha? Buena mano so luyag na Pangasinan. Nilikod ni Pakarad sa agawa alam mo, tayo krimen ng Sabado dita na. Para pa sa mga di po nakakaalam mga ka-aksyon, ha? Ito hong dating mayor, ha? Neto hong bayan ng Anda, etong si Mayor Aldrin Cerdan. Di ko lang kapartido ba ni Kanton? Kapartido ba ito ni Governor Espino? Anong production dab? Maalala mo ba?
Kapartido ba ni dating Governor Espino ito? Oo, di ba? Mukhang, di ba? Pinagbabaril ng kanyang sariling empleyado, ha? Diyan sa kanyang farm, sa may barangay na Magbagan, sa may Anda. Ayun, patay! Mantakin ho ninyo mga kaibigan na siyam na bala ho ng M16 ang tumama sa'yo. Imagine nyo ho yan mga kaibigan. Talagang wakwak kahurian mga ka-aksyon, ha? So, narin ngayon si Action Jeric Pasilio sa may kampo ng Pangasinan Police Provincial Office upang sa gayon ho ay magkaroon ng update. May kinalaman po riyan, no? Although ngayon yung speech nitong si Colonel Tadina mga kaibigan ha, ay tungkol ho dyan sa may disposal ho nitong mga illegal na paputok. At itong mga to ho mga kaibigan ano, ay i-dispose ho ngayon ng Pangasinan Police Provincial Office. So mamaya, antayin ho natin na hopefully makapag-interview sila Action Jeric. Makunan nila ng panayam yung mga otoridad. May kinalaman po riyan sa nangyayari ho ngayon mga ka-aksyon na dyan po sa may ongoing investigation ho ng SITG, Special Investigation Task Group, na binuo ho ng Pangasinan Police Provincial Office. May kinalaman sa pagkamatay o pagpatay dito kay ex-Mayor Aldrin Cerdan. At hindi lamang yan mga ka-aksyon. Ito, for update lamang po sa mga hindi po nakakaalam. Ito hong bumaril ho sa kanya, itong si alias Dugong. Nahuli rin po ng mga otoridad matapos mo itong ginawang manhunt operation personally led by Colonel Richmond Tadina. At kinahapunan po after ho nung krimen, 12-1-2, mga alas 2 pasado ho, no? Nahuli po etong suspect po na ito si alias Dugong na lumalabas mga kaibigan na dati pa lang, hindi pa dati, active, security personnel netong si former Mayor Aldrin Celdran. Ano nga nangyari? Ano bang dahilan, ha? Naibigay na ba yung dahilan, Action Dab? Hindi pa, no? Wala pang dahilan, no? Sige, ongoing yung press conference doon. Antayin na lang ho natin mga kaibigan ang ulat ho ni Action Jeric Pasilio. May kinalaman ho riyan, ha? Ay! Kamusta ho yung mga magpe-face-to-face classes po sana ngayon, ha? Purnada kayo, no? Ready na eh. Alam mo may mga ilang paaralan, ha? Dito sa Pangasinan at sa Region 1, ano? Na may ready na ho na mga gamit, naka-barrier na, naka-ready na yung mga alcohol at kung ano-ano. Pero last minute, tinmawag sa DepEd, suspended muna face-to-face classes because of the Omicron variant. Ni man. Kawaan Action Corner. Ang tapos nga, nanluto ka Action Corner dyan na bungyo, di ba? Nanluto ka na pista na bungyo. Nanlitsyon ka na bungyo. Amati ka na aso. Amati ka na na chicken. Amati ka na baka. Amati ka na duwag. Dakda ka sa inlutom. Antamanaya, iramay bisitam, agaon sabi. Man so agawan natin dyan, DepEd, And nakakuha tayo ng information po, mga kaibigan, na hindi lamang po dito sa Pangasinan nangyari yung instance mo na yan, no? May ilan din ho mga pangyayari sa ibang bahagi po ng bansa na kasadong-kasado na yung pilot run ng limited face-to-face classes po mga ka-aksyon, ha? Pero ang problema, tinaas, kailan ba? Weekend yun, di ba? Itinaas ni Nograles, itinaas ni Nograles, ano ba tawag dyan? Yung alert level sa Manila, alert level 3. Biglang sumabog yung kaso hurian mga ka-aksyon. Ayun, naksit, lahat ng mga plano, lahat ng mga pinaggagawa, kawaan, amo, Ay, nako. Sige, ito mga ka-aksyon, ito na binanggit ko na rin, no? Ipapasukin ho natin itong press conference na live ngayon dito sa may Pangasinan Police Provincial Office headed by Colonel Tadina. At press conference may kinalaban nga ho dyan sa may Iwas Papatok campaign o yung disposal ho ng mga illegal firecrackers at neto hong mga tinatawag ho natin na update dito sa may SITG po na ito mga kaibigan. Pakinggan ho natin ang pahayag nila rito. From Philippine Star, Cesar Villas, IFM, Ella, PIA, Wala ko, Jo? Pumapara mo ito and Action Radio, sir. Check natin Yan, walang audio. Okay, Walang audio dito sa akin. Bakit dito walang audio? May sira ata to O hindi konektado teka lang Conrad. Teka lang mga ka-action Pinaplay na ho natin ngayon tong press conference ko rito ni Colonel Tadina. Naka-live na nakakuan na. Hindi, akakamute akin nakamute akabulyong pa. Okay na maganda ikin tayo
O, ni ang gapon eh. Akin nun niya eh. O, ni patay may bed tayo, abalang. Ayun, yun. Okay. So, isagad lang. Pero wala rin oh. Wala oh. Hindi pa natin na-establish kung ano talaga, but Walang po follow action, Conrad. Bakit ganun? What happened? Ano nangyari? Hindi naman siya nakamute. Oo. Sige, balikan natin mga kaibigan ng konti. Ayan, nangyayari hong live sa may Pangasinan Police Provincial Office. Dahil inaayos lamang ko ni Action Conrad itong konting problema ko riyan mga ka-aksyon. At hopefully po, ayun, tinan mo. Ayan, play dito di ba? Ba't dyan sa wala Action Conrad, kon mong Action Conrad. Sige, try muna natin dito sa kabilang linya ho natin. Kung makapag-play ho tayo ng impormasyon ho, may kinalaman po riyan, check natin to itong update po dyan sa may Pang-PPO. Kasi malaking balita to Akalain mo buena mano ang Pangasinan, Action Conrad sa inyo, sa tradisyon yun, tawag yung buena mano, di ba? Yung unang malaki pagdating ho ng isang certain period of time. Halimbawa, itong bagong taon ho na ito mga kaibigan, yan po mga ka-aksyon pumutok yung balitang yan, umaga po mga ka-aksyon, boom! Pinaltog day Mayor na Mayor Naanda. Maganda, Ikintimat. Ayan. Kili, ito yung gawin sa'yo Wala pa rin? Oo. Ikon mo nga ito. Ito, siguro, wala Ni? Apay nga, awanti ko legal service, investigation. dapat may nagsasalita riyan, Ayan, Bakit Ano nangyayari At dito? present, the case is now being filed at Alabino City Regional Trial Court as we have already 6 witnesses ready to testify against the suspect. So, yung suspect po natin, si William Kagampan alias Dugong, also from Anda, Pangasinan. So, if you have any question now, you can shoot it. Sir, we have from SMNI, DZRD Dagupan, from Philippine Star, Cesar Viras, IFM, Ella, PIA, Bobo Radio, and Action Radio, sir. Yung nangungulit palagi, si Jody Valdez. Okay, your question, please. Sir, may motibo na po ba sa paslang sa dating na mayor po ng ASA? So, doon sa course of investigation, nag-confide lang muna kami doon sa gathered pieces of evidence. Dahil 2 hours after the incident, na-arrest namin si William Kagampan, and nagbe-base kami ngayon ang aming basis is yung mga gathered evidences. As to the motive, hindi pa natin na-establish kung ano talaga, but kahit arrested na siya at magpa-file kami ng murder case against the assailant, hindi pa rin mapuputol doon yung investigation natin. Kasi marami pa kaming procedure, but I cannot hindi pa namin pwedeng sabihin dahil it could affect the investigation. So, ang mahalaga po ay naging mabilis yung action natin na 2 hours after the incident ay na-arrest po natin si William Kagampang together with the weapon. Paano? Sir, personal staff po niya itong pumaslang po sa kanya. At meron po kasing, confirm ko lang po, dahil meron ilang information na parang meron na pa ng background of history itong suspect natin na even with his wife ay parang cruel daw po siya. At meron pong na-file sa kanya sa barangay. So ano po yung parang iba pa po background story po nitong suspect po natin? Yes, as a backgrounder, itong si suspect ay naging bodyguard staff ni Mayor kasi graduated Mayor ko si the late former Mayor Aldrin Sertan. Kaya matagal niya itong naging kasama
But nung wala na si Mayor sa serbisyo, unti-unting nawala ito sa kanya dahil dun sa mga behavior and operations niya. Accordingly, meron ng family problem, but si wife niya kasi is working outside of Pangasinan at umuwi lang siya dito. Kaya ongoing pa rin ang investigation natin kahit may mga ganyang circumstances na nakapagaw. Hindi kami tumitigil, but sabi ko kanina, hindi kami makapag-disclose of any information right now. Doon lang muna tayo dun sa arrest and filing of murder case against the suspect. Sir, gaano na po katagal na naging bodyguard ni Mayor Sir Dan yung suspect? Yeah, graduated mayor ito. So, 3 terms, 9 years na officially na may mayor itong suspect. Kaya lang, siyempre, nung wala na sa politics si mayor, hindi na niya pa-terminus kasi, although sabi, employed daw ito sa LGU during that time, pero after that, wala na siya. Sir, yung ginamit po na barrel M16, medyo long firearm po yun. Nung pumasok siya doon sa vicinity ng farm, wala po bang nagtaka, wala po bang nakataka sa kanya? Kasi ito, January 1, lahat ng mga tao ay nagpapahinga, kahit kuya, even yung may mga staffs, people working at the farm, yung and yun nga, hindi pa namin may sa inyo na-disclose kasi napaka-sensitive itong bagay na ito. At ang kinuhanan namin ng mga statements, yung before, yung during the incident, nung nangyari, and after, yung sa pag-aresto naman namin sa kanya sa barangay Tundog. To put it on record, sir, wala pong kinalaman yung political status ni ex-mayor dito sa nangyari. Hindi namin pwedeng pagmuna. Okay. Ayaw namin mag-disclose na to be politics or personal problem nung ano. Kasi ang daming speculations kumakalat sa social media. Whatever is circulating sa social media ay sa social media yun. Sa amin naman is on forensics and pieces of evidences na nag-gather na namin. Sir, nagsalita na po ba yung suspect? Bakit niya nagawa yun? Inconsistent kasi yung mga yung mga sinasabi niya. And during that time, nag-inom siya before siya pumunta doon sa place. And after the incident, continuous na umiinom. So, isa rin siguro na hindi na siya nakatakas kasi madali naman i-seal yung anda. And na-trace namin siya sa pamamagitan ng tulong ng mga barangay officials that the suspect was cited in Tundol. Kaya madali namin sa mga Under influence din po ba siya ng illegal drugs? Pina-drug test na namin siya, no? Although nag-negative yung result. So dinala namin siya dito sa crime laboratory, sa forensic office, and nag-negative naman. Sa lahat ng ebidensya siya Yeah. Basta lahat ng kasi continuous follow-up yung ginawa namin. And yun nga, napunta namin even the motorcycle na ginamit niya sa state road. Wala po siyang kakonsyapa or mag-isa lang po niya ito. Ito, mag-isa lang naman niya. At hindi yung sinabi ko na hindi tayo pwedeng mag-disclose of any information kasi sabi ko, this is a former mayor. Ayaw namin mag-speculate. Gusto namin based on evidences. May posibilidad po ba na sa ilalim ang ANDA sa areas of concern this coming election? Yeah, ang actions taken namin, nag-augment kami ng personnel from the first PNFC para tumulong na kasi nga, mainit ang anda ngayon. Para ma-maintain natin yung peace and order in the area, ni-strengthen namin yung nag-iisang entrance and egress doon sa which is the bridge. So, nagdagdag kami ng personnel na 24 hours, 24/7 na nag-checkpoint, and then nag-augment din tayo ng personnel from the first Provincial Mobile Force Company para tulungan ang anda sa para ma-stabilize yung situation. Pagtungkol naman po dun sa relatives po ng
ni ex-mayor, ano naman po yung mga nailahad po nila sa inyo patungkol po sa pagkakahuli doon sa suspect? Nagpapasalamat sila no dahil mabilis na nahuli si suspect. Pero dahil hindi muna natin sila pinuntahan natin yung wake, pero nagbigay na rin ng yung statement yung wife for the purpose of filing the case against the suspect. So hindi muna natin sila hinayaan muna natin sila na i-observe nila yung peace dun sa bahay. So wala muna. Actually naglagay din tayo ng kapulisan dun sa bahay para ma-feel nila na they are secured, kasi nga hindi pa rin natin hindi pa rin nagtatapos yung investigation doon sa pagpahuli. Saan na matapos yung suspect? Ito ay nandun pa rin sa police station while pending yung siguro ngayon nasa Alaminos Regional Trial Court na, kasi binambuti namin kahapon, kaya kami nagkaroon ng SITG para alam ng bawat concerned office and units kung ano yung gagawin. And successfully, kinagabihan, natapos naman namin lahat na nakuha yung statements ng mga witnesses and yung family as complainant. Prior the incident, sir, naka-receive po ba ng any threats itong ex-mayor from the suspect? We have recovered the cell phone of the former mayor and yung cellphone din ng suspect, but we have submitted it to the Regional Anti-Crime Cybercrime Unit para sila kasi yung authorized na tignan ang content ng call log and messages ng victim. So nasa kanila yun yung pag-explore kung ano yung Hindi pa po natin alam if naka-receive po siya ng threats. Yun nga, si Rapo lang kasi ang authorized na signal kasi during trial sila lang yung authorized din na mag-present on yung laman ng exchange or yung trail ng messages or call. Wala na po, maraming salamat. Okay, mga ka-aksyon, at yan ho yung naging press conference ho netong si Colonel Rich Montadina. May kinalaman nga ho riyan sa naging pagbaril patay kay dating ANDA Mayor Aldrin Cerdan, mga ka-aksyon. So, actually, ang tanong ko dyan, Action Conrad, ano yung pinag-usapan nila ni alias Dugong, nung suspect, si Kagampan, taas doon si Mayor Cerdan? Kasi doon sa may report, lumalabas na nag-usap pa itong dalawa. Nagpapahinga itong si Mayor Cerdan doon sa kanyang farm. Pumunta roon yung suspect. Armado na siya, may kargado na siya ng baril niya. Tapos ito ay nakipag-usap pa kay Mayor Cerdan. Walang ano-ano, bigla na lamang niyang ipinutok kanyang M16 na kanyang daladala, kanyang baon-baon. At pinakain ho ng bala itong si Mayor Cerdan. Ang tanong, bakit? Anong pinag-usapan ho nila? May intention na ba talagang gawin ito ni alias Dugong bago niya itumba itong si Mayor Cerdan? O spur of the moment yun, bugso ng damdamin, di ba? Kasi, pupunta ka doon na kay M16 ka, Action Conrad, di ba? Alam mo yung M16 na gano'n, mahaba? Ganun ang dala mo. Ganun dala niya nung pinuntahan niya ito si Mayor Cerdan. So mukhang may emosyon na talaga itong mama, itong suspect ho rito. Nangyari ho rito ngayon, mga kaibigan, siguro naayawan talaga o siguro may huling salita na itong biktima, no? At ang nangyari, ayan na ho, pinaulanan na ho niya. Akalain mo, na-recover na Soko Action Control sa initial, siyam na bala o siyam na basyo nung M16. Alam mo yung M16 na bala, nakita ka na Action Control, di ba? Mahaba-haba yun, di ba? Mga ganitong kahaba yun, di ba? Imagine mo, siyam na gano'n Action Control, babaon sa katawan mo. Ang lakas-lakas pa ng firepower ng M16, di ba? Wak-wak ka talaga doon, di ba? Ay, nako. So yan po, so although maituturing ng case solved, yan hong nangyari ho na yan sa baybayan ho ng ANDA.
pag-aaralan pa rin ho ng otoridad, ano? Itong kabuuan ho na nangyari ho rito. Ano? Kung sino ba talaga? Ano ba talaga nangyari? May provocation bang nangyari? May ano bang nangyari ho riyan? Ayan, iabangan po yan sa karagdagan po mga investigasyon. Ano? At more importantly, ano yung pinag-usapan ng biktima at ng suspect bago ho paulanin o pakainin ng bala nitong suspect etong si former Mayor Cerdana. Alright, bakit tayo mag-commercial? Kaway-kaway ho muna tayo. Ano? Maximum kay Madam Emily Macaltao. Batiin ko daw yung asawa niya, si Sir Dads Macaltao. Oy, Sir Dads, magandang umaga. Nakikinig daw sa atin habang nagluluto ng breakfast o lunch. Lunch na siguro to, ano? Ayan, maximum kasi Sir Dads Macaltao. Kay Madam Lailani Manangkil Magno dyan sa may Arizona, USA. At syempre kay Madam Delia Cabais. Maximum umaga po sa inyo, Hurian. Batiin din natin ang maximum umaga yung ibang mga nakikinig na katutok ko sa atin ngayon sa ating Facebook Live. Maximum umaga kay Bombi Magno at kay Madam Rose Montemer Pasyon. Ingat-ingat po kayo palagi. Hoy, teka lang, alas 10:40 na pala action control. I-commercial din magano ha. Umpawil sa Action Radio, hatak ko sa palaban. Para pa yan, tingkilabat. Aksyon Radyo Hataw! Charm Fabric Condition. ACS 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Nag-champion. Supra power na. Mura siya. Tanggal pa. Max Mancha. Champion. Tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mag-Downy Antibac! Antibac na Ngayong Pasko, huwag nating kalimutan ang magpasalamat sa ating Poong May Kapal na siyang dahilan kung bakit tayo nandito at nagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng ating Misaya na si Jesus. Magpasalamat din tayo sa ating Poong May Kapal dahil nalalampasan na natin ang pandemya dulot ng COVID-19 virus. Naway lagi tayong magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap, ganun din sa ating kalakasan at sa ating buhay. Magkaisa tayo sa pagsunod sa mga health protocols para magkaroon tayo ng malusog na Pasko. Have a healthy Christmas and a safe New Year. Ang mensaheng yan, hatid sa inyo ng inyong kabalikat, Board Member Jeremy Ajerico Ming Rosario ng Bayan ng Manaoag. Mga kaibigan, nararamdaman nyo ba na parang di na tulad ng dati ang inyong katawan? Kahit na kadalasang nasa bahay lang tayo ngayon, parang di na kasing lakas ang katawan natin. Mabilis tayong mapagod at mangalay. Mabilis na sumakit ang batok natin. Pag may makain na mamantika, mabilis na mapagod ang mata pag nakatingin ng matagal sa computer. Baka sinyalis na ito na kailangan na nating suportahan ng tama at wasong nutrisyon ng ating katawan. Kaya kasamang pag-ehersisyo at tamang pagkain, mag-Centrum Advanced Multivitamins. Alam nyo ba na ang multivitamins na ito ay may lycopene na nakakatulong para protektado ang heart. Vitamin C at zinc, nagpapalakas ng resistensya at lutein para makatulong protektahan ang eyes. Alam nyo ba, ang Centrum Advanced din ay nirereseta ng mga doktor. Kaya sa tulong proteksyon sa inyong puso, mata
mata, resistensya at buong katawan, mag-Centrum Advance araw-araw. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance every day. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Ang Pasko ay panahon ng pagbibigayan, pagmamahalan at higit sa lahat pagpapasalamat sa ating poong may kapal para sa lahat ng mga biyayang pinagkaloob sa atin. Lagi po sana tayo magpasalamat sa lahat ng mga biyayang ating natanggap, hindi lang ngayong panahon kundi sa lahat ng oras. Bagamat nakaranas tayo ng mga pagsubok sa ating buhay, ay huwag tayong panghinaan ng loob dahil sa kabila nito'y mayroong darating na mas magandang bukas sa atin. Ako po si James Bautista Tirado from Malasiki, Pangasinan, na bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Pakinggan natin ang pamaskong mensahe mula kay Governor Amado Pogi I. Espino III. Mga minamahal kong kababayan at kailian, nandito na muli ang inaasam nating Kapaskuhan. Ang masayang paggunita sa pagsilang ng ating dakilang tagapagligtas, ang ating Panginoong Jesucristo. Kumpara nung nakaraang Pasko, kung saan nabalot ng lungkot at pangamba ang buong mundo dahil sa pandemya, ngayong Pasko ay ramdam natin ang panunumbalik ng sigla at saya dahil sa magandang bunga ng ating disiplina, sakripisyo at pagkakaisa laban sa COVID-19. Mga kababayan, kailian, ito po ang aming handog sa inyo sa Kapaskuhan. Ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng walang humpay at walang kapagurang tunay at tapat na serbisyo para sa inyo, sa inyong pamilya at para sa ating minamahal na probinsya. Mula po sa aking pamilya at sa buong provincial government ng Pangasinan, binabati po namin kayo ng isang Napakinggan natin ang mensahe ni Governor Amado Pogi I. Espino III kasama ang provincial government employees. Si Alan Ann ikinuwento kung paano pinaginhawa ng Sen Panyawan. Madalas akong nagkakasakit na rayuma, madalas sumusumpong rayuma ko, tapos minsan yung tiyang ko. Simula nung uminom ako, nagtik ako ng banyawang kapsol, ay nagkumanda ang aking pakiramdam, lumakas ang aking katawan. Nawala yung mga sakit-sakit ko sa kasukasuan at saka yung aking rayuma, nawala na. Kaya simula ngayon, magbanyawan na kayo, magaling to, makakapagpalakas ng katawan. Salamat sa mga gumawa sa panyawa kapsol kasi marami kayo natulungan sa katulad naming mahirap, lalo na yung presyo nyo yung hindi masyadong mahal. Ako si Alan Ann, taga Dasul, Pangasinan. Basta Said Marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Starwax, Starwax, Wax. Starwax, Starwax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starwax.
Aya, so number 1 yung floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand Draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 128519 Series of 2021. Walang katapusang ligaya, walang hanggang pag-asa, pagdiriwang nakasama ang pamilya. Yan ang aking hiling para sa inyo, mga kababayan ko sa ika-4 na distrito dahil unti-unti na nating nalalagpasan ang pandemyang dulot ng COVID-19 virus. Kaya't sana'y masaya at nagkakaisa tayong lahat ngayong Kapaskuhan. Subalit alalahanin pa rin natin ang mga minimum health protocols upang ganap nang mawala ang COVID-19 virus. Have a healthy Merry Christmas and a very safe, prosperous New Year. Ang mensaheng yan mula kay Dr. Jelly Rosario ng 4th District ng Pangasinan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! 8 minuto bago sumapit ang alas 11 ng umaga mga ka-aksyon. Nagbabalik ko Action Radyo Hataw. Uy, alam niyo ba, may kundi tayong surprise dito sa Action Radyo. Yung namimiss niyo ba si Mr. Ri? Si Kuya Ri Fernandez Hortaleza, alias Mr. Ri. Eto magbabalik sila ni Action Jesse Perez. Ayan, good news yan para sa inyong lahat mga ka-action, yung mga fans ni Mr. Rich at ni Action Jesse Perez, di ba? Ayan to mga ka-action, simula ho ngayong araw mga kaibigan, Monday to Friday po ito mga ka-action. Monday to Friday, may bagong block time sa Action Radio. Ito yung programa ko ito ay Pangasinan Bilis Kilos. Ayan, tama ba? PBK. Pangasinan Bilis Kilos! Siyempre, mabibilis din yung mga host natin dyan, yung mga anchor natin dyan, di ba? Action Jesse Perez at Action Ray Fernandez Hortaleza alias Mr. Ray. Ayan, after hataw yan mga kaibigan. So may 10 to 11 tayo, medyo naboboring kayo sa akin, di ba? Tapos mamaya, mabilay-bilay dalayo, lapunta, wadtanlay, Mr. Ray.
at si Action Jess. Di ba? Mamaya, baka huli niya ng konti mamaya mga ka-action, ha? Dahil maganda-ganda ho. Yung pag-uusapan ho natin, may kinalaman po riyan na mga kaibigan. Teka lang, ha? May tumatawag sa akin, ha? Boss na nila, nakaprogram boss, ha? Nakaprogram ako pare. Tawag kita mamaya. Okay. Sige. Okay. Tuloy-tuloy ho tayo mga kaibigan sa ating programa. Tumatawag si Boss Nap, ha? Si Boss Nap Kalikdan. Ayan, sa may makatarom. Ulitin po natin mga kaibigan, ha? Ulitin po natin mga ka-aksyon, ha? Mamaya ho yan, ha? Monday to Friday, 11 a.m. to 12:30 ng tanghali. Mr. Ray and Jessie Perez. Ayan, ha? Sa Tambalang Pangasinan. Bilis kilos! Likas mo, ha? Ito, bago tayo magpaalam, ha? Dahil 6 minutes na lang ho nalalabi sa ating programa, mga ka-aksyon. Kayo ho ba may plano magpunta ho ng Baguio City ngayon? Alam mo naman, Siyong Gondra, di ba? Maginaw ngayon, ha? Masarap mag-Baguio. Ano ba to, ha? Masarap mag-Baguio as a friend, Action Gondra, di ba? Oo, alam mo naman kung yung mga couples, di ba, ganyan, yung mga mag-asawa na pupunta dyan sa Baguio talagang masarap kasi maginaw, di ba? Eto mga ka-action, ha? Here, I'll share some bad news with you, mga ka-action, ha? Simula ho ngayong araw ho na ito, etong Baguio, itinigil na ho yung pagtanggap muna ng mga bisita. Ayan, ha? Eto, sabi rito, starting January 2, kahapon pa pala, Sabado pa pala, Linggo pa pala, no? Temporarily hindi pinapayagan until further notice. Eto, mga leisure travel request. Ibig sabihin, yung mga dadayo sa Baguio, ha? Ito yung pinahayag po ng Baguio Visitor Information and Travel Assistance Office as of kahapon po yan. Although, itong paalaala ho ng Baguio, mga kaibigan, ano? Lahat po ng pre-approved travels with issues QTP, ibig sabihin, kung yung pinag-preserve daw nakaraan, ano? Halimbawa, January 5, bibiyahe dapat kayo ng Baguio, nag-preserve daw kayo riyan, umokay na sila, hindi na ho nila babawiin yun, ha? So, pwede ka pang pumasok ng Baguio as long as pre-approved na itong iyong application ho riyan. At papayagan ho kayo sa naturang petsa, ngunit kinakailangan pa rin umano sa mailalim sa kinakailangan triage. Ang naturang pagpasok ay maaari umano magbago sa malapit na hinarap, ngunit magkakaroon pa umano ng announcement may kinalaman dito. Samantala, lahat umano ng pending travel request ay rejected. Ayan. So halimbawa, si Action Conrad, gusto niya pumunta ng Baguio ng January 8. Ang problema, kahapon siya nag-apply. Rejected na ho yung sa kanya, hindi na aprobahan, ano? Hindi lamang yan mga ka-aksyon. Ang papayagan lamang ho rito ay ang mga APOR o ang mga essential and official travels. Ngunit ang mga ito'y kinakailangan na mag-register sa hdf.baguio.gov.ph at kinakailangan sumailalim sa documentary requirements at triage health screening. Yan po mga ka-aksyon ang paalaala at ang ating balita ngayong umagang ito. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Ay nako pa. Sana na Action Conrad. Sayang naman, ha. Mag-Baguio pa naman tayo as a friend, di ba? Di ba nadalaw tayo ng Baguio? Ano nangyari? Hindi, pwede naman na APOR Action Conrad. No? Basta APOR tayo, no? Authorized persons outside residence. Sino ho yung mga yan ba, mga ka-aksyon? Pwede nyo yung tingnan no, sa may IATF resolution nakalista ho roon kung sino yung mga APOR ho na yan, ha? Okay, teka lang, ha? Maganda Action Jess, Mr. Ray. Ayan, maganda. Ayan, Wandalara, ha? Ang bilis! Mama Plus! Sing bilis ng kidlat! Action Jessie Perez at Action Ray Hortaleza. Ayan, ha? Nagbabalik na ho sila mga kaibigan. Sige, alam niyo naman na, bilang paggalang sa mga nakatatanda, ha? Magpapaalam na ho ako mga ka-aksyon dahil 10:57 na, no? So ito na, maraming salamat po mga ka-aksyon sa inyong walang sound pag sumaybay ho sa ating programa Aksyon Radyo Hataw. Nakakasama ko ninyo mga kaibigan sa loob ng isang oras, Aksyon na hikam sa Pasyon. At sa ating Master Control nariyan po, Aksyon Conrad Alvarez giyang na giyang dahil hindi pa nakapunta ng Baguio. At susunod na ho mga kaibigan, ang pilot program ho ng Pangasinan Bilis Kilos. Kasama ho ang dalawang mabilis kumilos pagdating sa Chikas, Aksyon Ray Hortaleza and Aksyon Jessie Perez. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sama-sama tayo, Pilipino! Inyong